Good morning mga ka-That's Good. Maganda na naman ang panahon dito sa Kelowna ngayon. Ayan, umaraw pero malamig. Inaayos ko yung mga bote tsaka tin can na That's Good. Dahil naipon na, dadalhin ko na sa recycling depot. Ibebenta ito ka That's Good. Kahapon dinala ko na yung kalahati. So meron pang, ito yung kalahati na dadaling ko ngayon. Half na lang ito eh. Medyo nabasa siya kasi natunaw na yung ice na napuno ng snow ito dahil naabutan ng That's Good. Naabutan ng pagbuhos ng snow. Ayan o, medyo basa. Medyo basa siya. Dadalhin natin doon sa Columbia Recycling. So lagay ko muna dito sa ayusin ko dyan sa kotse. Tumba ko muna yung mga upuan. That's good. Ayan. Ayos ko yung upuan. Tumba natin para yun. Maraming nauna na yung dalawa dito. Lagyan natin dito. Ayusin natin. Ayun, nasiksik na. Oh, that's good. Tapos hindi na kasya ito isa. Ayun. Sakto mga ka-That's Good. Sakto-sakto. Ang dumi. Mamaya natin to. Washing na rin natin mamaya. Saktong-sakto. Tara mga ka-That's Good. Drive na natin. Ito mga ka-That's Good, itong week na to, mas marami yung naipon na tin can tsaka mga bote ng ng bottled water dahil biglang dumami ang customer sa Siesta Hotel mga ka-That's Good. Kasi itong mga tin can natin tsaka mga bottled water galing sa hotel mga ka-That's Good. Yung mga ginagamit ng mga guests sa Siesta Hotel, yun tayo ang kumukuha nun mga ka-That's Good. Kasi itatapon lang din nila yan. Pero hindi na itatapon. Ibig sabihin, iba yung kukuha. Baka kunin ng mga yung nag-aakot ng basura. O siyempre, sa halit na sila kukuha, tayo na kukuha. Tapos tayo magdadala sa recycling depot mga ka-That's Good. Bibili nila yan sa atin ang isa 10 cents 10 cents mga ka-That's Good. So ito mga tansya ko, ito mga ka-That's Good, aabutin ng $70
Itong dala ko ngayon. Kasi kahapon, ganito rin yung dala ko kahapon. Binenta ko dun, mga ano rin, inaabot din ng $75. So mga tansya ko, mga ganun din to. Maganda pag weekday kasi pumunta dun, mga Kadads Good, mga weekdays. Tulad ngayon, Martes, walang masyadong tao dun. Hindi mahaba yung pila. Pag pumunta ka ng weekend, Kadads Good, nasubukan ko na. Ang haba ng pila, tsaka ang daming tao. Mga Kadads Good, ngayon sana okay ulit ngayon, kagaya kahapon. Lalo ngayon, umaraw na rin, ay maganda na yung panahon. Ang temperature, mga 6 degrees Celsius, mga Kadads Good. Dito na tayo, mga Kadads Good. Ito na, Columbia Butter. Ito ang junk shop dito, high tech. So kukuha ko ng card. Maganda, wala masyadong tao. Maambon, mga Kadads. Suot ko na yung guantes ko. May guantes ako ito. Kaya hindi tayo madumihan. Ito yung last na binitbit ko, mga Kadads. Ang dami. Ito yung mga hindi nabasa ng machine dun. Hindi niya nabasa. So dadalhin natin dun manual. Mamanual nito. Yun, tapos naisoli natin tong cart sa parking yun. Yung tansya ko kanina na $70. Nabot din ng 80 to 30, mga Kadads Good. Ayusin na natin tong maambon. Upuan natin. Ito, ayusin na natin. Yun. Balik. Ayos. Bulan na, mga Kadads Good, dumaambon. Kakatapos lang natin magdala ng mga bote dito sa recycling depot. Inaabot din ng 80 to 30, mga Kadads Good. Yung kahapon yung kalahati dinala ko rito, mga nasa $74. Kaso yun, mga Kadads Good, naipon yun mga 2 weeks. Hindi ako nakapagdala dito last week kasi bumuhos yung snow. Kaya hindi ako nakapunta rito. Buti wala masyadong tao, mga Kadads Good. Hindi ko na na-video yung yung pag-shoot ng mga item, pero kung gusto nyo makita kung paano mag-shoot ng mga item dun sa machine, mga Kadads Good, tignan nyo rito sa link na to. Kasi na-post ko na dati yung kung paano
benta ng ano, mga tin can tsaka mga empty, yung mga bottled water dito sa, kumbaga sa atin junk shop. Dito naman sa kanila ang tawag nila ano, recycling depot mga ka-That's Good. Magpapa-washing pa naman sana ako ng kotse, bigla namang umulan. Sayang kasi pag magpa-carwash ako, madumi yung kalsada, maputik, madudumihan lang din mga ka-That's Good. Ngayon ano na lang muna ako, magkakape tsaka almusal. Ayun, tapos na tayong mag merienda, kape, That's Good, tsaka burger. Dito tayo sa Mr. Lube. Ano tayo, oil change tayo mga ka-That's Good. Dito lang ako sa loob, kasi mabilis lang tong oil change mga ka-That's Good. No, nakaupo lang ako rito. Para lang siyang ano, drive-thru oil change. Drive-thru oil change mga ka-That's Good. Ganon dito pag magpa-oil change, drive-thru lang. Kasi yun, ginagawa na siya. Siguro mga ano lang to, mga 15 minutes, 20 minutes tapos na. Alis na ako, labas na ako dun. Ganon lang kabilis. Ang charge sa akin mga ka-That's Good ay $120. Yung oil change synthetic. Ayun, ganun lang mga ka-That's Good. Tapos na. Inabot din ng 30 minutes. Ayan o, Mr. Lube. Kasi pagpunta ko walang pila mga ka-That's Good. Ako agad yung naisalang. Tapos nung nandun na ako sa loob, tsaka nagdatingan yung iba. Tapos umuulan mga ka-That's Good. Bilis mga ka-That's Good. Mga inabot lang ako ng $136 para dun sa oil change natin mga ka-That's Good. Iba-iba nung nakaraan, siningil ako ng 139 synthetic din. Ngayon naman 136. Sabagay $3 lang pala yung pagitan. Meron lang tayong pinick up dyan sa office natin mga ka-That's Good. Yung mga mail natin, ayan o, pinick up natin. So yung kanina, yung oil change natin, ayan, premium synthetic package, $109 yun. Shop supplies $5.99. Hindi ko alam kung ano yun. Manufacture filter, ayan yung filter nya, $6 mga That's Good. Ayan, tapos yung courtesy check, free na yon. Tapos free na rin yung mga tire pressure, yung mga check, mga ganun. Chinek nila mga ka-That's Good, mga free washer fluid, lagyan din nila. Winter washer fluid, battery test, pasado. Tapos yung thread ng gulong, chinek nila. Mga preno mga ka-That's Good, chinek nila, okay naman. So ayun, sunod, balik tayo sa ito. Pag nag 80,000 na siya, 80,927, or sa May 8 mga ka-That's Good ang sunod na ano na ito, sunod na oil change nya. So, tapos dami, naipon na yung mga mail natin ka-That's Good oh. Nakalimutan kong pumunta isang buwan. Nakalimutan kong kunin pala yung mga sa mailbox ko. Nakalimutan ko. Naalala ko lang dahil tinawagan ako ng Ministry of Finance dahil dun sa business mga ka-That's Good. Ayan yung office natin mga That's Good, sa 11th floor. Diyan tayo nag-opisina nung cleaning business natin. Maulan mga ka-That's Good. Ito yung Landmark District mga ka-That's Good. Yung mga building na yan,
landmark lahat yan ang tawag yan. Yung nasa gitna, landmark 4, ganyan. Tapos yan, landmark 5. Yan naman yung landmark 3. Yung sa kabila naman, yung sa office natin ay landmark 2. Yan mga ka-that's good. Tapos punta tayo dun sa lower mission kasi antayin natin si Mrs. matapos yung sa trabaho niya naman mga ka-that's good.